What's up mga bro? Punta ko ngayon ng Honda, may kasa. Honda Daug One Zone. Papatrottle body cleaning na ako. Galing na ako ng nakaraan doon, nag-inquire ako magkano. 250 lang, throttle body cleaning. Ako, napanood nyo yung last video ko. Linis ako ng panggilid. So, okay na yun. Napalitan ko na yung bola, air filter, tsaka yung slide piece. Maganda na yung performance nya. So, ngayon, papatrottle body cleaning naman ako. So, 10K maintenance. Kailangan palinis na yung throttle body. So, kaya dadalhin ko dun sa Honda. Kasi kapag nagpa-throttle body cleaning ka, kailangan i-reset yung ECU. Kailangan i-check pa kung may error. Eh, wala naman akong ECU diagnostic tool or yung FI diagnostic tool. Mapakita ko na lang sa inyo paano yung process na paglilinis. Kaya yung pagre-reset. Balik ako kayo. Punta muna ako sa kasa. Tawag niyang bro dito. Ito yung ano, throttle cable. Ah, throttle cable. Ito yung reverse cable. Okay. Dalawa. Oo, dalawa. Pwede mo itong gamitin pag ano, pag naputulan ka ng ganito. Pwede mo gamitin ito. Okay. Throttle cable at reverse cable. Nilak na ang manifold, no? Oo. Ito, pagkatanggalin mo ito sa may bulan. Ayan, ikumipress. Ano naman tawag dito? Ano yan? Fuel hose. Fuel hose, ah. Ito yung fuel injector. Ayan, injector. Ito yung sensor niya. Sensor. Fuel injector sensor. Mamaya may kita natin yan. Nagpa-function niya. I-check natin sa ano, no? Diagnostic tool. Siyempre, pag nagtanggal ka ng mga ganyan, automatic kailangan mong TP sensor at ECM resetting. Para hindi maglumo yung map sensor. Yung pang reset kasi, meron kami pang manual at pang manual at yung pag-reset talaga. Minor yan, ano? Sa minor, ito yung sensor niya. Kasi ito yung throttle position sensor. Okay. Isa mga tawag sa mga kumbari, CPR, yan. Matawag doon map sensor. Ah, map sensor. Yung dalawa na nakakabit dito. Kasi yun, wala na nadyasa ng minor. Ah, yun. Nakapix na. Kaya pag nag-lock, yari ka. Nailugot na yung ano, throttle body. Yung? Yan, tanggal na. At ito yung pen-practice. Kaya dapat tatakpan din yan, no? Siyempre, kailangan. Magagabukan. Ito yung gas. Kaya niya pumapasok. Ito yung nagpupugan ng gas. Ah,
ang dati ng basahan. Hindi magkabukay, ano? Kasi medyo malaglag. Oo, yung mga nut, no? Nalilisi naman itong ano, rattle body. Ayun, kailangan alisin yung injector. Ano yung injector cleaning? Yun lang yun. Oh, wala. Bawal galawin yun. Oo, oh, bawal galawin. Yung mga nakakita ko, nakalagay injector cleaning ba? Ay, yung mga ano yun. Wala din yun. Hindi rin effect na. Yan, wala. Nangip na na. Gaganyan, pag nasira, papalitan na. The injector. Alisin na lang yan. Ito, pwede pangalin. Ayan. Pag nilinisin mo. Basta. Totono naman yan ulit. Ang pinalik. Yan yung idle lang. Tapos, importante dito yung rubber. Ah, yung o-ring. Pag yan nawala, hindi mo naman ako na maayos. Banlaw lang ng injector. Wala, bawal galawin yun. Oo. Pressurize kasi itong loob. Ah, yung loob niya. Pressurize. Lalo na ito, mas lalo na ito. Basta may kapalit ka. Ah, okay. Pwede mo siyang tanggalin, pero dapat meron pang isa lang. Kapalitan na. Servo na agad. Habit na ulit yan, ah. Task check na yung sa diagnostic tool. Ring na. Sa air screw. Tapos yung minor sa idle. Ang pagtotono niyan sa ano din, no? Diagnostic tool din. Hindi, pwede ng manual. Ah, pwede manual. Dalawang ikot. Two turn. Ganyan mo lang. Ah, dalawa. One. Two. Ah, yun yung stock na, no? Oh, stock na. Idle. Pero minsan nag-iiba pa yan. Depende. Pwede mo pang itono na kung sakali. Kung
napalakas kasi malakas sa gas, no? Pag napahina naman, namamatay. Oo, matay. Mahirap to yung DIY. Kailangan dito mga professional ang gumagawa. Ayo bro, yung panggilid okay lang eh. Madali lang yun eh. Walang ano, walang sensitive na bagay. Oo, hindi mo sensitive yung mga parts. Pag itong throttle body, medyo komplikado. Pagawa nyo sa mga ano, sa Honda talaga dapat. Tsaka note, walang FI cleaning ha. Oo nga, maraming nagsasabi oh. Walang FI cleaning si Honda eh. Pero wala. Bawal na bawal. Ay, Yamaha lang yun, no? Oo. Oh, ang papalitan lang talaga natin yung filter. Oo. You will filter. Ay, may cleaning. At throttle body na. Kapit na natin. Tapos sa sunod pre, pag gusto mo yan. Agad na dilinisin to. Para hindi agad yung butol. Linisin mo yung buhok. Ah, yan. Dali lang na matanggalin yun. Misma. So, para hindi agad tumungi yun. Ah, itong dilinisin. Ang tawag naman dito yung... Airbox. Airbox. Buong airbox na, no? Airbox. Hindi lang yung filter. Okay. Sige. Siyempre, pag ilalagay mo na, lagay mo na to para hindi ka na mahirapan. Oo, na yun. Ayun na eh, no? Yan ang mahirap. Na mahirap yan eh. Mahirap kalasin. Isigipan na din. Throttle cable at ano? Reverse cable. Reverse cable. Ayun yung pag nag-throttle ka, kaya bumubo kayong ano, nasa loob. Oo. Ano malabas yung gasolina. Pero, sensor yung nagpapapapado. Okay. Kita mo na yung barbola doon. Brightness na sana. Pag ano na yan, babake na. Babake na. Makakapit na ulit na sa gasket. Tanggalin na rin yung airbox. Airbox kabit eh. Mutula ko na. Baklasin mo na. Ay, airbox kabit ko. Alisin na. Masabit pa yung ano? Karakir. Higpit lang. Huwag higpit, isang kamay. Laging. Plastic kasi yan, ha? Delikado. Fuel hose na. Hindi na papunta rito. Fuel pump. Fuel pump hose. Marami na ako na bago natutunan ah. Hindi ko babaklasin yan. Ay, sensor. Kung yung DIY yan ah, dahil magawa nyo. Airbox. Alisin naman yung airbox. Okay naman. Nalinis naman. Yan lang loob, no? Pero kung okay naman. Nalinis pa. Para lang madaling makabit, oh. Tumutula kasi yun. Siyempre,
Ah, yung hose. Oo, kasi pag ito, lalagyan ng dumi. Pag muti, yung giroy. Ah, okay. Nangangalawa. Ah, hindi nakakabit na. Ah, ito. Madali ikabit yung sa ano, gasket. Yan, okay na. Yan, nag-reset na yung ano, ECU. Nandito yun sa battery. Yan, meron silang pagkabit. Tapos, dito tayo nag-reset. Tawag niya, throttle position, reset sensor. Para sa dito yun. Para hindi ka ano? Nag-delay. Oo. Matarang kada. Okay. Ito DIY. Favor ko yan. Yan. Pag ginoon mo, muna agad. Ah, yun ang resin niya. Oo. Pas. Ano siya? Successful. Ayo no. Successful siya. Ano ano. Mayan na din. Ito. Yung TV resetting no. Ito. Reset yung sa throttle. Ah. Para pag yung mga troubleshooting na tinanggal kasi natin yung mga sensor, ibig sabihin may troubleshooting na naka-include sa kanya. Ah, okay. Computer box nila. Nagkano, may register na nagka-troubleshoot. Bali yan. Ay, ikaw na lang mag-on. Sige. On mo? On, tapos hila doon. On. Tapos hila, tapos balik. Ah, balik ulit. Ayan. Yan, reset na. Pag nag-steady yan, ibig sabihin, ano yan, successful. Nakalagay dito. Okay. Yan. Okay. Tapos, huwag mo munang tatanggalin. Check mo muna kung may naka-include pa rin. Kung may nag-click pa rin. Yun yung error eh, no? May nag-click. Yan, wala. Naka-steady siya. Sige, na-reset na. Sige, lagyan natin para makita na yun. Hindi nila nakita kanina eh. Lagyan natin ng troubleshooting. Pag tinanggal to. Kung sabi yan, naka-register na sa computer box na yan to troubleshoot. May nag-click. Yan, di ba? May nag-click. Oo, yan. Blinking. Parang error na. May blinking siya. Error. Tapos, kailangan may saksak to. Saksak yun, yung pang ano nila. Saksak na. On, tapos yung good. On ko. On. On, good. Tapos head on, tapos balik. Kabit. Ayun, successful. Yan. Nag-blink? Oo, successful. Successful. Yung kanina, hindi siya na-reset. And successful siya. Okay na yan. Tapos pag ganyan mo, tapos on mo ulit, dapat hindi na siya mag-blink. Yun. Okay na. Na-reset na yun, ano? Reset na yun. Tignan na lang natin yung mga nandiyan yung sensor. Oo, doon sa mismo tool naman. Ayun yung diagnostic tool. After ma-reset para check kung may error. May ito po rin yung RPM. Yung RCR ko, pre. Ha? RCR? Anong year model? 2018. Ayun yung pag-check po, bro, na ano? Oo. Kailin mo muna natin yung degrees.
hindi pa siya nababasa, no? Painitin muna yung motor. Bike na lang ako. Check na natin. Check na natin. Nasira na yung ano namin. Nasira na? Paano kaya yon? Pero tingnan mo nga kung okay naman. Pakinggan mo lang yung makina. Bumaba yung minor niya eh. Okay naman. Kasi pag nag-adjust ka ng minor, matay mo yung 10 seconds, tapos revolution mo para ma-register yung minor. Ano, namatay? Alam mo, namatay. Sobrang timing eh. Pero okay naman yung reset. Okay naman. Kaya, makikita mo sana yung pagkabuhang. Oo, no? Yeah, bro, salamat. Alright, so galing ako sa casa. Sira na raw yung FI diagnostic tool nila. Tinatry nila sa ibang motor, hindi rin mabasa. Ayun yung nangyari last time, hindi mabasa yung ano, motor. Parang ayaw niya mag-connect. Maka laptop kasi eh. O kahit yung FI diagnostic tool lang ayaw pa rin. So okay naman na, pinacheck ko na. Yung minor niya, bumaba siya. Parang naging optimal. Okay naman daw, chinek niya eh. Kamang masitipid na to sa gasolina, na throttle body cleaning. Pag bumalik yung stock na minor niya eh, tapos tumahimik yung makina, sobrang tahimik ng makina. Parang patay eh, pag ano, yung idle niya, pino yung tunog. So mga ilang araw ko na rin nagagamit, simula na nagpa-throttle body cleaning ako. So, maganda yung performance. Tahimik yung makina, ayun nga. Tapos maganda yung throttle response. Parang nakakahinga na siya ng maluwag. So okay talaga magpapa-throttle body cleaning ka every 10K odometer. You know, 80 agad, 90 agad. Lakas ng response. 100. 100 na agad. Bilis niya makuha yung top speed ngayon. Maganda talaga. Tapusin ko na yung vlog dito. Yeah, mahataw pa eh, oh. 100 plus. Hindi pa sagad. Oh. Right, so tapusin ko na yung vlog dito. Kung natulungan kayo nitong video na to, nabigyan ko na idea. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Like, comment, share, subscribe. Tapos click nyo yung notification bell ha, para ma-notify kayo. Okay na mga bro, ride safe!